So what I'm sharing to you now guys is yung Amazfit Bip na nabili ko online sa Lazada. So ayan, binubuksan ko na siya. And pagbukas, makikita mo yung seller sa Lazada, which is Maricel online store. And as you can see, naka-wrap siya sa bubble wrap. And may information din kung anong unang gagawin kapag na-open mo na yung Amazfit Bip na smartwatch. Ayan. So, buksan natin. Ayan yung brand niya, Amazfit Smartwatch. Tapos, naka-sealed yung white box. Kaya, open ko muna siya using the scissors. Ang maganda lang dito sa seller na to is, ang bilis niyang na-send yung parcel. I think, hindi man ako naghintay ng 5 days. 3 days lang. Dumating na siya. And then, pag open mo ng box, makikita mo kagad yung Amazfit Bip Smartwatch. And then, wala siyang manual nung in-open ko. So, pag open mo sa kanya, yung box na yan, yun yung charger niya. Meron siyang parang seal sa watch. So, yan ang charger niya. Ito na siya. So, tatanggalin mo lang yung protective screen. Tapos makikita mo na yung screen niya. So, maganda siya so far. Maganda yung screen niya. And then, titignan ko muna kung paano mag-o-open. So, usually 3 seconds lang. Hold mo lang yung button for 3 seconds. Then, lalabas na yung mag-o-on na siya. Kaya lang kailangan mong ng Mi Fit app na madadownload sa Google Play kung Android, and then sa Apple Store pag iOS ang software. So guys, medyo matagal lang ang pag-update sa Mi Fit, pero after a few minutes, makikita mo na marami kang watch face na pagpipilian at masarap isuot sa kamay. So lastly, ang pinaka i-check muna pag na-receive yung package is kung working ba pati yung charger niya. So tinry ko yung charger, and then chinek ko kung nag-work ba talaga. Sinaksak ko siya dun sa computer ko. Hindi ko alam kung pwede siya sa adapter, pero check ko muna. So, check ko muna kung working. So, yun, working nga siya. So far, so good. I'll give a full review after a few days for this.